So, for today's video guys is gagawa tayo ng cream blush nang wala man lang gagastusin kahit ni piso. Gagamitin ay yung mga nasa loob ng bahay lamang. So, 4 lang yung gagamitin nating materials para sa paggawa ng DIY cream blush. Super tipid tips po ito. First is ang Nivea cream. Second is ang empty container. Next is ang ating lipstick na hindi ginagamit. Make sure lang na hindi po ito expired. Kasi ipapahid natin yan sa pisngi. And then yung spatula. So, yung empty container, dyan po natin hahaluin yung blush on na ating gagamitin. Una is maglagay muna ng Nivea cream sa empty container. Ayan. Small amount lang po kung konti lang yung gusto ninyong gawin. Ayan, konti lang nilagay ko kasi konti lang yung gagawin ko. Isang shade lang po kasi yung ating gagawin. Then next is ang ating lipstick. Ang shade ng lipstick na ito is Dusky Rose. Ito ay Everbilena. Pinili ko siya sa Everbilena. Since hindi ko na siya ginagamit, yan yung aking gagamitin. Ilagay lang po yan dyan sa empty container at ihalo siya sa Nivea cream. Nivea cream po ang ating gagamitin kasi alam naman natin na ang Nivea cream is moisturizer. So, hindi po siya delikado and then super safe po siyang gamitin kasi Nivea is nilalagay natin talaga siya sa ating face. Yan, haluin lamang po. Haluin lang siya ng haluin. So, pwede po natin siyang dagdagan kung hindi tayo satisfied sa kulay or sa dami ng lipstick na ating nilagay. Pwede po siyang dagdagan. Bahala po kayo kung ano yung shade na gusto ninyo at kung gaano karami yung lipstick na ilalagay ninyo. Guys, tipid tips lang po ito ha, para sa mga nagtitipid at para sa mga mahilig mag-blush on, para di na kayo bumili ng bumili kasi alam naman natin na mahal ang blush on. So, ito na yung pinakapatipid na paraan para ma-maximize din ninyo yung mga gamit nyong makeup or mga gamit nyong lipstick sa bahay. So, magagamit nyo na kung di nyo siya ginagamit. Pwede po siyang haluan ng mga powder eyeshadow kung gusto ninyo, kung meron kayo. Wala kasi akong powder eyeshadow, so hindi ko siya hinaluan. Pero okay na yan sa akin kasi for daily use naman. Ayan, haluin lang po siya ng haluin hanggang sa ma-blend po ng maayos. Diba, super tipid, hindi mo na kailangan bumili ng blush on. So, dinagdagan ko pa siya ng lipstick kasi gusto ko siya mas darker. Mas darker yung color niya kapag nilagay ko siya sa pisngi. At saka para konti lang yung gagamitin. So guys, just make sure na na-blend nyo siya ng maayos para maganda po yung magiging result. So, napanood ko lang din po ito sa mga ibang YouTuber, kaya trinay ko siya. So,
So, makikita natin kung ano yung magiging result. Kung totoo ba yung sinasabi nila. So far, parang totoo naman. Kasi nagiging clay blush na nga siya. Medyo nagtutubig lang siya guys ha, kasi dahil yan sa Nivea. Pag nagtutubig, tanggalin nyo lang yung mga tubig niya dyan sa loob. Yan. Ayan, nakikita nyo may tubig siya. So, tatanggalin lang po. Nagtubig po yan dahil sa Nivea moisturizer. Kasi, alam naman natin na yung Nivea is watery talaga siya. So, ayan. Kung makikita nyo po, nagiging blush on na siya. So, guys, instead of buying, you can do this at home. Para hindi na kayo bumili ng blush on. If you have different shades po ng lipstick, you can make different shades para marami din kayong magamit. So, tanggalin ko muna yung kanyang water. Konti lang naman yung tubig niyan. Then, blend it well lang po. So, ayan guys. Just remove the excess water po if may medyo watery siya. Normal po yan sa Nivea. Kasi Nivea yung cream na ating nilagay. So, yan guys. As you can see, nagiging clay blush or cream blush na po siya. So, ayan. Okay na po siya. Na-mix ko na siya ng maayos. Tingnan nyo naman. Creamy na siya. Ayan. So, itatry po natin siyang iswatch. Kung ano yung shade niya. Ayan. Medyo oily po siya, guys. Kasi, Nivea cream yung ginamit natin. Ayan. Safe yan sa face kasi moisturizer siya. Ayan. Ganyan po yung shade niya. Kung ano yung shade ng lipstick na nilagay ko, yun din yung kanyang shade. So, pwede din po kayong gumawa ng nude kung meron kayong nude lipstick. Or pink kung meron kayong pink lipstick. It's up to you po kung ano yung shade na gagawin nyo. Testingin na po natin siya sa ating face. Yan. So guys, kahit konti lang yung ipahid mo, nagko-color na siya. Yan po yung nagawa kong cream blush. Maganda po siya at nagustuhan ko po yung result. O diba? Super easy po.